Tapos, ang ipinapataw sa mga member consumer o nakor na kuryente ay pinapasa ng kooperatiba. Kaya kung aanyandahan ang nasabang batas, makakatulong sa pagbawas sa buwan ng bayarin, lalo pa pinahiral dito ang one bill policy. Samantala, itong positibo sa mga consumers, may malaking epekto naman ito sa management ng electric cooperative. Inamin ng Aleco na may malaking epekto ito sa kanila bilang isang willing electric cooperative, na ibig sabihin isang kooperatiba na nasa pag-recover pa lamang mula sa malalaking bayarin at obligasyon. Mula ito sa mga nagdaang pagkalugi hatid ng sunod-sunod na kalamidad, pagbalik ng management mula sa pribado patungong kooperatiba, pandaigdigang kriso sa langis at maging sa enerhiya. Sa kasalukuyan ng Aleco ay nasa ilalim ng rehabilitasyon at ang usapin sa system loss ay panibagong hamon nila sa kanilang pangangasiwa. Yan muna ang latest mula dito sa 107.7 Radyo Natin Tabaco City. Ako po si Miss A. Arlene Morales Manyao. Nagbabalita para sa Radyo Natin Nationwide. Maraming salamat, Miss A. Sa katuwang na balita ay posible na bumabanga ng hanggang 10% ang tingin sa kuryente oras na may alin sa system loss charges. Ayon sa Department of Energy, tinatayang nasa 5 hanggang 10% ang maaaring matipid ng mga consumers para sa para nga pag-alis ito. Sinabi ni DOE Secretary Sharon Garin, makikipagpulong ang ahensya sa Energy Regulatory Commission o ERC at din sa National Electrification Administration ang matalakayin ang natural concern. Ngayon pa ba namin namin mahigit na hindi na magiging madali at posibleng abuti ng taon bago may patupad at maramdaman ng publiko. So abangan natin sa susunod pang SONA. Posible naman na maipasa o maipasa ng Kongreso panukalang batas na mag-aamyenda nga sa itira ng bago ang